Good afternoon guys. So today, ayan kung makikita nyo, binaklas natin yung front shocks ng ating Aerox. Dahil, ayan, naka-experience tayo ng leak dito sa oil seal. So kung mapapansin nyo, ayan, nag-accumulate siya ng ayan, ang dumi, kumakapit siya dun sa ating shocks. Ayan. So, para ma-eliminate yung leak, babaklasin natin tong telescopic para mahugot yung oil seal sa loob nito. Yan. Nasa ilalim nitong dust seal tawagin. Then, syempre, once na napalitan natin yung oil seal, papalitan na rin natin to ng port oil. Kasi nabawasan na yung laman nitong nabawasan na yung laman niyang port oil. So hindi na sila parehas ng laro itong sa kapares niya. So ayan, babaklasin muna natin itong itong telescopic para mabunot natin yung oil seal sa loob nito, kasi hindi ko kabisado yung sukat nito eh. Gagawin natin siyang reference para pag bumili tayo ng replacement na oil seal, yan same yung makuha nating size. So yan, babaklasin na natin yan guys.